Sa dami ng mga coffee shops na nagsusulputan, matindi ang kompetisyon ng mga ito. Bukod sa sarap ng kape at magagandang ambience at aesthetic, labanan din ng mga post sa social media. Kaya naman, iba't ibang pakulo ang naiisip ng mga coffee shop owners para makahatak ng customers. Gaya na lang ng coffee shop na ito sa may Scout Rallo sa Quezon City. Kakaibang experience ang kanilang ibinibigay na susubukan ng isa sa lead stars ng Afternoon Prime series na Shining Inheritance. Mga ka-food explorers, nandito po tayo sa isang napaka-unique na coffee shop. If you guys are coffee lovers, perfect to para sa'yo. Pero pag tinignan ninyo, walang typical windows, pintuan na kung ano, may butas lang sa wall. Yun talaga napaka-unique dito. Dito lang kayo mag-order and nandito na lahat ng menu. Simple, aesthetic, minimal, and trending na trending ngayon yan online. Simulan natin with the tres leches. Ayan, number 1. And then the Chizu Caramel Macchiato. Number 2. At ito naman, masarap to eh, Dirty Matcha. One of my favorites. So tikman natin ang Dirty Matcha nila. Ate, ito po ang number ko. Number 7. Here po, pagtatawagin po, ayan po yun. Ayan, okay. So ito po ang tatlong order ko. Sige po. Customer number 7. Ayun, 7. Dirty Matcha. Dirty Matcha. Ganda. Tres leches. Tres leches. And the last one po is the Chizu Caramel Macchiato. Ayan, so tikman na natin. Let's start it off with the Dirty Matcha. Ako, masarap yung matcha niya. Creamy. Tapos yung kape, ramdam mo din yung kick niya eh. Isa pa nga. At tikman naman natin to, itong macchiato. Yes, masarap to. Gusto ko to. One of my favorite drinks. So, isa naman, ang tres leches. Sabi nila, Spanish latte inspired tong tres leches. This is their attack on the Spanish latte. Ako, one of my favorites din to. Sarap. We're very Japanese-inspired. The shop is called Mamonaku Kohi. It means no delay. Medyo fast-paced ang buhay sa Tokyo, di ba? Yes. Or even in Osaka. So, mabilisan yung gawa ng coffee. So, even if there's a line outside, kagaya na sabi mo, we try to make it as fast as you can para magkaroon na kagad ng caffeine delivery yung clients namin. Bisitahin niyo na po ang Mamonaku Kohi for that nice Japanese experience and of course, very ating butas. Food Explorers! Matapos ang coffee experience ni Michael sa Mamonaku Kohi, ay sasamahan niya pa rin tayo maghanap ng food trip destination. Dito pa rin sa Scout Rallios, Quezon City. Kakaibang combination din ang ino-offer ng food establishment na nahanap ni Michael para sa atin. Dahil ang pinagsamang chicken inasal at cocktail drinks ang binibida dito sa Chickey's Inasal. Wow! Lasang-lasang whiskey shot! Last May, nag-add kami ng section wherein we added na parang bar selections and offerings for Chickeys. So, starting as parang chicken inasal, now we're offering different cocktails din. Surprisingly, for the concept kasi, we already operate different bars na rin naman. For inasal, it's parang pinaka-concept namin is more on the Bacolod style. It's one of the best sellers that we have when it comes to the mga boodle selections namin. So that's the one na pinaka-highlight namin when it comes to other third-party apps and mga party bookings that we serve, yung mga bulk orders namin. It's really the inasal that's really moving well. Sa amoy pa lang ako, napakasarap and ready na ako umatake kasi talagang sulit na sulit dito ka sa Sulit Boodle. Ayan, meron pa tayong chicken, pork, rice, at may egg pa. Tapos ito naman, ang ganda ng basket nyo. Itong bucket natin is the Kansi Fried Chicken. Kansi Fried Chicken siya dahil marinated in kansi. So iba talaga ang lasa nito sa typical fried chicken natin. Nako, ready na ako. Attack! Let's go! Masarap siya kasi ang juicy ng chicken. Nandun yung kansi flavor yung may pagkaasim. Overall, masarap. Mga ka-food explorers, pati din yung pork nila. Ako, napaka-solid. Tikman natin naman with egg. Salted egg. Kung na-curious kayo kung ano tong sauce natin, ito ay actually kansi gravy. Unique nito. First time ko tikim ng kansi gravy na sakto sa ating kansi fried chicken. Chicken inasal. So itong inasal na to,
May pagka-bacolod inspiration siya. So, may pagka-asim din ng konti. And as you can see, sa itsura pa lang, i-dip na natin sa kansi gravy. Ayan, tikman natin. Recommend ko talaga tong sulit boodle na for 2 to 4 people. Sulit na sulit, kaya ubusin na natin to. For tonight, ang una natin gagawin is yung longgan na cocktail. So, this is parang soju and gin-based na drink. Ay, naku. Tapos meron siyang basil and longgan syrup. Very refreshing na cocktail. Excited na ako para sa ating happy hour. Wow! Masarap din to. May pagka-fruity naman siya. Fruity tong flavor niya. Tapos, ito pa fresh longgan on top. Kaya okay to. Lasang-lasa din yung basil. Personally, favorite kong gawin as a bartender here then is yung mani. So we make our own local peanut na syrup. Tapos medyo may pagka-creamy and horchata yung dating ng cocktail namin. Ito naman, I'm excited to try this. As you can see, ganda ng presentation. Ito yung mani cocktail. Wow! Mas stronger siya, pero yung aftertaste niya, lasang-lasa mo yung peanut, which is very cool kasi nga ito yung mani cocktail na very unique and interesting. May peanut brittle on top, napaka-creamy, parang pina colada na may mani. Solid. Since we're offering local beers here, we managed na gumawa ng beer tales wherein instead of using mga local spirits, we use local beers to create a cocktail. Yung antibiotiko. So, ito yung pinaka-fast-moving namin. Beer version ng penicillin cocktail. And tikman na natin, tanggalin natin ang ating whiskey shot. Ayan, haluin ng konti. Wow! Lasang-lasa ang whiskey shot. Kasi nasa taas nga siya, so make sure haluin ninyo. Pero other than that, masarap yung pagka-beer flavor niya. So yung first stop ko today was at Chickey's. Ako, napakasarap. Sulit na sulit, lalo na sa sulit boodle. And of course, yung kansi fried chicken na favorite ko. Pag inasal, talagang pag gutom na gutom kasi iba yung busog mo pag chicken inasal. Tapos may rice ka pa, chicken oil. Yung cocktails, nako, lahat sila yung 3 cocktails, iba-iba ang lasa, iba-iba din ang lakas. So, napakasarap kasi unique. So, kung may co-star ako sa Shining Inheritance na sasama ko, yun ang lola ko, si Tita Connie Reyes, para mag-food trip kaming dalawa dito. Food Explorers, ini-invite namin kayo to have the experience here sa Chickey's Inasal. We are located at 51C Scout Ralios, Barangay Laging Handa, Quezon City. You can follow us at our social media sa Instagram. It's Chickey.